man. Walang tao ba dyan? Nit-nit si Delari ay pinihayag. Masaya ako sa iyo, mga friend. Live ngayon. First time ko mag-live. Isa. Ano isa? Hello. Hello guys. Kumusta kayo? Ingit mo gud ako ang kwan. Para isa. Oh. Oh. Kita mamaya. Ayo. Ayo tayong gabi diha. Pinas. Hello. Oh. Ay sis, kumusta naman sis? Mayong gabi isad. Chat ni sa imong igagaw kasi Jima. Si Jima. Kuan, Jima Bilio sis. Kumusta na kaya sis? Dagan na load. Ay, England ba? England. Touching from England. How are you? I'm fine. Hello, sis. Regards ko diya sa Tibuok, Pilipinas. Oh sure, regards ta ka. Nakita mi sa imong kuan sis, sa imong kuan. Manghod to nimo no katong naa silang Jima nagkuan no, nagpuyo no. Sis. Sis, pasensya kay sis sa first time ko na kong live karon, hindi pa kay kumayo istorya ra ba. Ala ka na ni like. Thank you sa kuan sis sa iyong pasok sa live nako. Sa kuan sis kay among suga kanang kuan kay ba kanang dilipit kay hayag bitaw. Yang gamit sad nako sis kuan ra kanang cellphone ra kanang koy kuan. Laptop. Ay pohon makakwarta mo pa itong laptop kay mas kuan sis no kanang laptop ang gamit ba kanang hayag. Kada ko silang makuan ba kung cellphone na kay kuan man siya kanang gamay. Di kay maklaro kayo. Ako yung sa cellphone. Kanang kuan ba laptop ka masapiyaw. Nanawag na ko sa kuan. Kaya na-open siya. Agoy, na-open ako. 5 to 2 hours. Kaya na-ikuan karon ba? Nanonood ka eh. Ha? Yep, cellphone ako. Pasok kayo mga guys. Narap pinila ako. Sa to automatic kuan. Wait, isa. Ano na isa. Hello. Pasok kayo. Para video. Ni ay ang ulpis ko. Parang suwaw sa dani ay mawog. Ala yan na. Hay o ka na kay gayo. Klaro na kong dagway. Hello. Pao mo today. Mayong gabi niyo diha. Di karon balay kuan. Do ka morning. Sa mag-comment na tamo sa kuan video bitaw kana mo balik dito sa inyo ha mo comment. Kana mo lang to sa yung video mo comment.
kuan na magkuan ha. Kung subscribe mo sa kuha, pag pili na magsakto kuan ha kanang one ba nga message para dili makuha ni lolo. Kung magdikit mo sa kuha ba nga pag sakto lang kuha na comment. Basta ang mulantaw sa kuang video. Kan mulantaw sa gusto inyo sa kanang mobile. Basta sa tong isig ka tao. Dako sa taganti kanang mabot kanang gikan sa Ginoo ba basta kanang wanta kanang matinabangon bitaw. Ano sa gaday? Hello, na hello. Hi, host. Hello. Hi, go ba? Good evening, good evening. Yan, sa ngit-ngit man eh. Chinitang budlat. Hello sis, kumusta sis? Kita sis. Cellphone mo kung gamit sis na dili ko kakuan din baka nang makakuan sa imong kuan bitaw sa imong video kay unya kanang iguman ako kanang mulantalo ko sa imong video sis ha. Chinitang budlat. Wait lang ha mga friend. Kayo sa inyong sa kong live ha kanang pagkuan ba pag-attend. Salamat kayo. Kanang mobalos ako sa inyo ganha unya taddaon. Bisitahon ta mo unya. Ang nilantaw sa kuwang kuan sa live na ko ni attend ako na anhaon unya. Bisa adtuon ta mo. Sige, salamat sa kumanak ko unya si mohang kuan sa imong payag. Anhaon ta ka unya. Sis mayong gabi host so salamat mayong gabi isa do sis hello bye hello day sa Cebu ni Bert hello pasensya ka ako ubo ay niya host budlat nagyapon ang mata pero na budlat ay basta kan lang mayong lawas basta mayong laban sige host ako na tagay kong isda host para ka baghati ka rin may check wait I was wait sa kahit pagdali ha pareha si wala mo si Joy nag live wait sa host ha kanak ko'y gisubos mong buwan ubo man ko eh. Nasi ko'y ubo ay. Ay nga isda. Ay sis, tagaanta ko niyang isda sis, katong kuano. Lagi sis, nakuha na binak. Kuan na ba ko kana kung kuan mo kanang 1.8 na mo nag-practice ko kuan sis kanang live. May na lang ba additional ba? Hi sis, good evening. Diri ra ko background sis ha. Maminaw lang nimo. Sige sis, paminaw lang sis. Pasensya kay sa kong tigog. Pagaw-pagaw ba ko sis kay kanang giubo ko ba? Kuan. Nag-ina mo kong tambal pero wa pa man nawagsang oy kay singtanan kog likod ba. Thumbs up sis. Mita, giubo ko ay. Wait sa sisa kay. Wait sa sisa minom sa kong tubig ha. Gamay kani kong kuan sis kay kuan maguni kwarto ra siya ba. Nag boarding house sa manggug ko. Kay ang amo agyod sis. Na ako dire trabaho sa MIPSA. Kuan ra siya kanang sewer mananahi. Dai wala may trabaho do kasi magduha kasi mana na. Ano na ani ra ko host magpabudlat sa akong mata ani kita ta kayo ha host yaw lang ni anak taga-asa man day ka sis taga kuan jud ko sis ang nako dire sa kuan sis sa Lapu-Lapu Pusok nako dire nagpuyo
Nag-abang ra ko sis kay sa una nata ko'y balay unta. Gidip ka nang nasunog man to sis pagatos 2017 gruto. Nasunog tapos nakahimo ta kog anta payag ako nagasta aram ko nagasta to 40. Di nakapuyo na may guan sis mga 7 ka bulan. Ko gidemolis mao to kadag-abang na lang ko hantod karon kuan na 2 years mag 2 years ko karong pag-abang diri kay ika kuan October na Mayo kay magkasinabot tang oo Mayo kay ika Mayo ay Gubos ko pasensya kayo ha. Mga 1 hour puro ko mag-live or half hour. First time na ko ning live karon ng mga sis. Nag-practice ko back. Pasensya kayo, dili kay ko mga yung mga istorya ha. Practice ay pito na pa no. Oh, makalugar jug live kay walay trabaho, standby. Makalugar jug kay makabalik mi ani trabaho ikakuan paguro mga katapusan sa April. Kay kanang miingon man daw tong ang mayor sa Lapu-Lapu ba daw kanang extend og 2 ka semana na sad. Na saon na ni ko mag-extend 2 ka semana. Magkaon na kay lugaw guro ani ang kwarta budgeton ayo ang bugas na maglugaw-lugaw lang ani basta kung ilang i-extend ang kuan maway duty. Amo ko anak isa ka bok babae. 9 years old magtina karong mi di pero wa koy kuan mga sis kanang wa koy bana. Single parent ko kay ang amahan sa kong anak nibiya sa muwag napakasal sa lain nga babae. Kuan na katuig. 4 kong anak karon kay kuan na kong anak na. Jis kuan 4. Magunom na katuig. Then kuan siya sa sis kanang wala siya kuan sis baga nang sustento sa kong anak pa bisag piso lang ba. Asa ka diha si Buati? Sa kuan. Sa pusok sa kuan Lapu-Lapu. Di ba kanang igagaw mo ni kuan no ni Jiman no Beliho kanang kadto ko sa ilahaman. Kisa may isa oy kan. Murag ako po mas mugo na kong LS. Pareha jud ta sis mugo. Silingan di mo ni Ate Jima. Silingan raguan barangay ilapaho minan Jima no di ako kay puan man pusok. How are you? I'm not fine. Thank you for visit my live screening. Kaning isa ba kanang man mabasa yang kuan suwat ingay kuan man lahi man mura man. Okay, may kuan ko nag-practice og LS. Nice to meet you friend. How are you friend? Pasensya kaya sa kuang kuan na sa kuang kuan ba kay dili kay hayag guys. Basa lang yung ngalan. Basa na ko ngalan niya. Ano din Hoy mga guys kanang ating tabangan si kuan. Sinitang budlat kana pakidikit sa iyaha. Mayo man siya kanang channel. Oo, mga guys, nga magsinuportahay tantanan. Kajut sa guys kay akong anak. Maglakaw lang ko guys kay akong anak baka nantuwad to song isuon gabi na ba. Nilakaw mo kong anak oy kanang babae ra ba? Boarding house ram niya ko agud. Ngit-ngit kayo pasensya kayo ha. Ko basta dili lang mo ko
Mataw, nakatulog. Wait sa. Ito. Ano may naling araw. Don't forget. Langit-ngit lagi. Eh, wait ha. Wait sa. Wait sa. Wait. Ayun, marami pong salamat sa mga nag-thumbs up. Thank you so much. Dikitan po tayo mama. Just visit my channel. Joey Abakita. So much po sa pagbisita. Ayun, meron po tayong Tal Villejo. Hello po, good evening host. Ang ganda mo po ngayon. Ngayon po si host umalis saglit kasi no host natin. Ako po ay ang magsasab ngayong gabi. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-thumbs up. Huwag pong kalimutan. At sa viewers natin, hello po. Hello Ate Gemma. Sabi kay JRM Tales. Shout out ulit sa mga ayun. Ayun, sabi ni JRM Tales, hello Ate Gemma. Hello po daw. We understand your let's stick to SSSR. Visit po tayo sa kanyang channel. At sa mga hindi pa nakadikit kay SSR, dikitan mo natin siya. Send your love to everyone. And hello to Gemma Villejo, GRM Tales, and Min natin. Thank you so much for visiting my house. Visiting our house po, hello po. Hindi nag-thumbs up. Sa hindi pa po nakadikit kay GRM Tales, ayan po, dikitan po natin sa visit. Good evening po sa lahat, lalo na sa viewers. At ulit, shout out, GRM Tales, SSSR, Mian Hio TV, and GRM Tales, hello. Thank you so much po. Ayun, may Tales for visiting our channel. Visit your channel later. GRM Tales. Joey Abakita is now tuning in. Hello po. Thank you so much for visiting. Thank you so much for entering our channel. GRM Tales, kayo na bahala kung didikit kayo sa akin. Promise, babalikan ko kayong ng bongga-bongga. Ayun, sabi ni GRM Tales, mabait na kaibigan po natin yan. Mapagmahal. Kaya ayun po, sa hindi po nakadikit kay GRM Tales, dikitan na po natin siya. Supportive po yan. GRM Tales, babalikan po kita mamaya. Hindi po kasi ako makapag-tab kasi cellphone yung gamit natin. Thank you host. Well, naman, thank you so much for coming in. Ayun, sa mga hindi pa nakadikit kay GRM Tales, po natin yung ating malaking pagmamahal. Ayun po. Share your love. Ayun po kay GRM Tales. Thank you so much for entering our channel. Sa bayong gumagamit, nag-sub muna ako kasi hindi pa siya medyo hindi pa okay yung karamdaman niya. Bigay po natin ang mainit na pagmamahal. Ayun po. Pakain ako ng anak ko kaya tambay lang ako dito. Thank you so much po talaga GRM Tales sa pagtambay ng bahay ko. Kita after this GRM Tales again. Don't forget to thumbs up. Thank you so much. I'm watching from the other side. Sa mga hindi pa nakadikit sa kanya, let's visit. Just search GRM Tales. Hello po sa mga nanood ngayon, nag-aabang ng LS natin. Thank you so much po for visiting. Ayan po, kaway-kaway dyan sa mga glamat po. GRM Tales, mga Bisaya. Asa ka sa Cebu, GRM Tales. Kami namin sa Lapu-Lapu City. Particularly in Pusok. Kay GRM Tales, hello. Ayun, magmahalan po tayo. Thank you so much sa pagstay ng bahay natin. GRM Tales. Dikit kay GRM Tales, dikitan po natin. Umalis na. Ayun.
Asam tong cellphone ko na to kung cellphone di Mark, ambisa na. Wala Kani pang na to viewers. kon sa balay bagit-git. Kani ninig ana sa gulo ka buok ning wala ka sa kabutang mo si baby. G ani din na kanay mag live screening no? Pas kayo mga guys. O isa na kumusturya sa di. O isa ko wala pa. Kani magkuan mag live ba ka? Bro sa tag G di. Ikaw Ayun, may bagong chita tayo. Ayun, nakadikit kay GRM Tales. Dikitan po natin siya. Dikit-dikitan lang po natin po tayo. Thank you so much po. Ayun. Maingay po yung kapitbahay. And po, thank you so much po sa nag-view ngayon. Maraming salamat. At sa pag-thumbs up, Kalodi. Idol, thank you so much po. Nauhin. Thank you so much po sa pag-support, sa pag-stay ng bahay. Malaking tulong po yan para sa akin. Thank you so much po. Nag-sub muna ako ngayon kasi hindi po mas maganda yung tiko kaya nagsasub ako today. And po, thank you so much po. Sa hindi pa po nakadikit, ayun, dikitan na po natin. Puntahan na natin si GRM Tales. View po natin yung channel niya. Sa hindi pa po nakadikit sa kanya, dikitan na po natin. Ayun, dikitan na po natin siya. Thank you so much. Ikaw na po din. Mo lagyan sa okay naman. Kurintik. Hello guys, good evening. Pasensya kayo kanang ako'y ubo manggod. Isa man siya oh. Hello. Musta ko diha mga guys na karon. May nag-comment. Magluto magagwandong. Nakoy do ka viewers karon ay. Kisa man tala kay sa bahay ko, mag-comments na kayo, mag-iwan kayo ng tamang bakas. Pabalik ako sa iyo sa lahat. Subscribe. Tekan ka sweet ko ning kuan. Ito Jima. GRM Tales na up ko drihos. O salamat na sa GRM Tales. Mga guys, connect po kayo kani GRM Tales. Dikit kayo sa kanya. GRM Tales. Pero ni 41 minutes. Oh. Adyo nang ikuan